Naipanalo nga po ng Los Angeles Clippers ang kanilang game ngayong araw kontra sa Washington no Wizards, 140 to 115 sa pangunguna ni James Harden na merong 28 points, Paul George 22 points, Kawhi Leonard naman na 27 points. Kaya napanatili pa na naman nga ng kanilang team ang kanilang pwesto bilang pang-apat sa West na may kasalukuyang record 38-20. Ang kaso lamang Meron rin naman ngang hindi magandang nangyari ngayong araw sa kanilang isa pang superstar na si Russell Westbrook matapos mabali ang kanyang kaliwang kamay sa unang minuto ng second quarter nang subukan niyang agawin ang bola mula kay Jordan Poole kaya dahil dyan out na nga siya sa kanilang lineup indefinitely meaning hindi nga po alam ng Clippers kung kailan ito makakabalik at makakapaglarong muli sa kanilang lineup kaya magiging isang malaking dagok nga ito para sa kanilang kupunan hindi na rin naman naiwasan pa ng kanilang mga fans at lahat ng mga miyembro na manghinayang sa nangyari kay Westbrook lalo pat papalapit na rin naman ang playoffs at gusto nga po nilang maipanalo ang kanilang mga natitirang laban na healthy at walang nangyayaring masama sa kanilang mga players samantala dito naman sa ating pangalawang storya sa balitang binatikos nga po ngayon si Tyrese Halliburton sa pagtatala lamang nito ng zero points kontra sa New Orleans Pelicans dahil nga sa nakakadismayang talo ng Indiana Pacers kontra sa New Orleans Pelicans nahulog na nga sa 34-27 ang kanilang record bilang pangwalo sa East. At ang masakit pa nga po dito ay ang naging performance ng kanilang superstar na si Tyrese Halliburton matapos hindi man lang siya makakuha ng puntos sa pagtatala nito ng 0 out of 7 sa shooting sa field goal at 0 out of 6 naman sa three point line at 3 assist lamang sa loob ng 22 minutes na paglalaro. Kaya dahil dyan, iba't ibang mga pambabatikos na nga ang kanyang natatanggap sa ngayon na lupat napakalaki ng expectation sa kanya bilang isang superstar na hindi niya bibiguin ang Indiana Pacers. Habang dito naman sa ating huling storya sa balitang, meron na nga po ngayong limang sentro ang Los Angeles Lakers na ipangtatapat kay Nikola Jokic. Matapos nga po ang bagong move na ginawa ni Rob Pilingka ngayong araw sa pagkuha nila kay Harry Giles Third balik na nga po sa 18-man muli ang kanilang official lineup ngayong season since tinanggal na rin naman nila si Dylan Windler. Pero bagamat man halos walang pinagbago sa bilang ng mga players, makikita rin naman nga ninyo dito ang pagiging agresibo nila na mapalakas ang kanilang front court. Sa katunayan, para nga po sa inyong kalaman, as of now, meron ng kabuang limang big man o sentro ang front court ngayon ng Lakers na kinabibilangan nina Anthony Davis, Christian Wood, Jackson Hayes Colin Castleton at si Harry Giles III. Kaya dyan pa sigurado nga po na hindi na mauubusan pa ang Lakers ng rebounder at defender sa ilalim ng basket. Yes mga idol, pinagtutuunan nga talaga ng Lakers na mapalakas ang kanilang front court sa pamamagitan ng pagkuha ng napakaraming big mana na ipangtatapat nila kay Nikola Jokic sa kanilang susunod na laro. Yes mga idol, target nga talaga nilang i-counter ang galaw ni Jokic sa ilalim ng basket. So yun lamang mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon Once again, this is your J-Zone TV Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe Pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko Isang malaking shoutout sa lahat mga idol Thanks for watching Hopefully, nag-enjoy kayo ngayong araw na ito